Hi everyone, it's me Shane and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is gagawa ako ng summer makeup look. So ayun, syempre hindi pa natin magagamit ngayon yan. Gusto natin gumala, gano'n. Pero after ng lockdown. So ito na. Magsisimula ako sa moisturizer, ayan. Kasi summer, kailangan maging moisturized yung face natin at hindi maging dry. Ay, wala na. Kaya pa ito. Sobrang hangin. Nandito ako sa labas ng bahay. So, yung isusunod naman natin is yung sunscreen kasi syempre importante ito dahil mainit at sikat ng araw. So, kamay lang yung gamit ko pero kailangan syempre siguro malinis. Kung may maririnig kayo, hangin siguro yun or takbo ng aso or tunog ng motor. So ngayon, natapos na tayo, magsisimula tayo sa mag-foundation kasi pwede din namang hindi kayo maglagay ng foundation, ganun kung gusto nyo. Pero magiging extra lang ako ngayon. So ayan. So, yung gagamitin ko for my foundation is Maybelline Fit Me Matte Poreless in the shade 220 Natural Beige. And gagamit lang ako ng sponge na luma-luma na. Kailangan ko nang bumili ng bago. And gagamit lang ako ng mirror for this one. So, wait lang. So, wala dito yung brush ko pang kilay. Nakalimutan ko siya. Kaya, wait lang. So, yung gagamitin ko naman pang kilay is itong LA Girl Brown Pomade in the shade Warm Brown. So, ayan. And you can use any product naman, kunwari pencil or powder, kung saan kayo mas comfortable.
eyeshadow. So, ito yung gagamitin kong palette. Sobrang tagal na nito sa akin. Bata pa ata ako. Hindi naman bata, pero ayan. And baka dalawang shades yung gamitin ko. Baka ito. Ayan. And baka itong isa. Since summery lang yung look natin, hindi natin ganun bobonggahan. So, may base na tayo. Ang dadagdagan natin siya ng isang kulay na medyo may pagka-peachy para lang magkaroon ng kulay yung mata natin. Ayan, so tapos na tayo sa taas. Maglalagay naman tayo dito. And gagamit ako ng isa pang brush. Nasaan na yun? Pala. Ayan, nakikita niyo ba? So, yung next na gagawin natin is yung lashes. So, magka-curl lang ako. So, kapag nagka-curl pala ako, medyo tinataas ko siya ng ganyan. Ayan, para medyo gumanon siya. And then, after nyan is mascara. So, yung gagamitin kong mascara is Maybelline New York. Yung The Falsies Push-Up Angel. So, hindi ito sponsored ng Maybelline. Baka naman. And by the way, ang gusto ko pala sa mascara na to is yung kanyang spoolie. Kasi tignan nyo, ayan o. Yan lang siya. Wait. So, ayan. Isang side lang siya. Ayan. Tapos, mas madali kasi siyang iganon. Kasi, yung iba, may possibility na dumikit siya. So, kakalat lang. Diba? Nakalimutan ko lagyan yung baba. Pero pwede namang hindi nyo nalagyan. Very, very light lang. So, ayan. Medyo nakataas na siya. And then, yung susunod na gagawin natin is blush. So, ito yung gagamitin kong blush. Itong clay blush. Ayan. Matagal na yan. Mura lang yan. Mga 30 pesos lang ata. So, gagamitin ko lang siya ng kamay. Tapos, lalagay ko dito. Tapos, isi-spread ko dito. Para sun kiss, diba? Kasi summer. Tapos maglalagay tayo ng konti sa ilong dito para
lumabas yung, ano niya, yung sun-kissed na effect niya. Di ba? Parang nangistisa ka, ganon. So, yung next na gagawin na natin is yung lips na. So, yung gagawin ko is, maglalagay muna ako ng lip tint and then papatungan ko siya ng lipstick. So, ito yung gagamitin ko sa lip tint. Ay, matagal na siya. Ubus na. Binili ko lang siya sa classmate ko dati. So, yung ipang papatong ko na lipstick sa kanya is itong Blight Cosmetics in the shade 123 Titania. So, ayan. Ito yung so far na favorite ko sa mga shades niya. And yung isa yung... I forgot na. So, ayan, yung kinalabasan niya. So, kasi may pagka-red kanina yung lip tint. So, pinatukan ko siya ng nude para mag-balance yung kulay nila and hindi siya bright masyado tignan. So, yung next na gagawin natin is, pinaka-last na palette na gagawin natin is, of course, highlights sis. So, ito yung gagamitin ko, yung Detail Makeover Contour and Blush Palette 4-in-1. So, meron na siyang contour, bronze, highlight, and blush. So, ito yung diba? And then sa kabilang side naman. Yan, kasi nagalagay lang tayo ng contact sa ilong. So, ayan, tapos na yung ating look for today. Hindi lalapit ko kayo para mas makita nyo yung finished product. So, thank you guys for watching this video. And kung gusto nyo pa ng mga videos katulad nito, mag-comment lang kayo sa baba. And, ayun, nagbabasa naman ako ng mga comments. And, let's see kung magagawa natin. So, I hope you enjoyed this video. And if you did, please don't forget to like, comment, and subscribe. And see you on my next vlog. Bye!